Ayan guys, meron ditong biker. Paakyat din dito sa Tinawagan Hills. Ayan. Ang sarap dito guys, sa ibabaw ng bundok. Ayan, paakyat siya. Ang gaan ng ang gaan ng kanyang bike. Oh. Ayan. Oh, kita natin guys. Oh. Ayan, medyo kayang-kaya guys. Talagang ayan, mayroon pa guys yung mayroon pa guys papunta rito, dalawang magkasama. Ayan, di na pinasok yung kanilang motor. Hello sir, maabala lang kita sir. Ayan, kaway ka muna sir sa aming YouTube channel, Lucky Cell Vlog. Ayan, sige. Ayan guys, mag-isa lang si sir. Pumunta siya rito sa Tinawagan Hills. Sir, bali guys, ang oras alas 2:05 ng hapon. Sir, taga-saan po kayo? Ayan guys, taga Iriga City, Camarines Sur si sir. Siya lang mag-isa pumunta rito. Dala niya itong kanyang mountain bike. Talaga naman nakita natin kung paano mag-ahon si sir sa sa bundok gamit itong kanyang bike. Sir, kamusta ang experience sir? Anong masasabi mo dito sir sa sa Tinawagan Hills? First time niyo po dito sir? Ayan. Ayan guys, si sir first time dito sa Tinawagan Hills. So tanungin natin kung kamusta naman ang kanyang experience dito. Ano sir masasabi mo sir sa mga tanawin dito sa sa Tinawagan Hills na matatagpuan dito sa Baaw, Camarines Sur? Goods and siguro best experience to. Sulit sir yung yung pagpunta mo rito kahit nakakapagod nagbike ka lang galing doon sa highway ng Buluang Baaw. So umakyat ka dito sa Barangay Lourdes at mapuntahan lang itong bagong dinadayo dito na Tinawagan Hills kung tawagin. Sir, maraming salamat sir ha. Kaway ka uli sa aming YouTube channel, Lucky Cell Vlog. Ayan si sir. Sir, ano nga po pala yung pangalan mo sir? I'm JB Banaag po. JB Banaag. Ayan guys, si Mr. JB Banaag. Shout out mo na lang yung mga kaibigan mo at kapamilya mo. Sabihin mo, punta rin sila dito. Shout out po dun sa kaibigan ko na hindi po sumama or drawing lang po. And dun po sa family ko, try nyo po dito. Ayan guys, doon sa kaibigan ni sir na hindi nakasama. So ito na yung ito na si sir at nandito na siya sa ibabaw ng bundok ng Baaw na tinatawag at isa ring dinadayo dito sa Lourdes, yung Tinawagan Hills. Ayan sir, magandang hapon sir. Kamusta sir ang pamamasyal niyo dito sir sa Tinawagan Hills? Problema po kasi po nakalagpas sa ibaba lalilikuan. Ayan, nakalampas si sir. Saan po kayo sir galing sir? Dito po sa elementary ng dyan po. Saan lugar pa po kayo galing sir? Wala po. Ayan guys, nagbiyay pa si sir galing Bula. So ilang oras din po yan bago makarating dito sa Lourdes Old Baaw, na kung saan ito yung bagong dinadayo dito na Tinawagan Hills kung tawagin. Ayan, pasok din dito guys yung mga sasakyan. Tamo yung service ni sir Mio 125. Ayan, pasok na pasok dito guys. Nasa tuktok ito guys ng bundok. Ayan guys. Ayan, tuktok ng bundok. Ang oras alas 2 na ng hapon, pero matindi ang sikat ng araw, pero di mo masyadong mararamdaman yung init gawa ng lamig ng hangin. Ayan, preskong presko, pero mamaya nito pagbaba ang hapdi na ng mga balat natin ito. Ayan, pati yung aso dito guys, namasyal din. Ayan, Tiger, saan ka galing? Ayan, natakot si Tiger. Ayan guys, maya nito guys, marami naman mga akyat dito. Pupunta rito sa lugar na to kasi talaga namang nai-enjoy natin, kakaibang experience. Sulit yung pagod pagka nandito ka na. Ayan, ito yung Baaw Lake. Ito naman yung Pili at saka doon sa dulo yung Naga City. Ayan, ito naman yung Ocampo, Camarines Sur. Ayan yung
Partido District doon sa dulo. At doon naman yung Albay sa likod ng bundok ng Mount Iriga. Ayan guys, maraming salamat sa